in the nest out. Throw a rollie with a iced out, test out. I see where the time's out. Get my burst out. Fucking time's out. Oh yeah, now you over me. Got no kids, got me daddy of the day. I be rich with no money, that's a thing. Got a queen, but I'm treated like a king. Ay. So today mga kagwaba, pipick upin na po yung isang anak ni Halo. Sila po yung first na magpipick up ng anak ni Halo. Si Priya, ayan, si Ma'am Jo and si Sir Jab. O, diba? Matching-matching yung pangalan. Ayan. Si Priya po ay anak ni Halo and ni Mighty Kid. Yan, mapupunta po siya ng Pasay. Si Sir po yung nagpa-reserve sa akin na in-screenshot pa yung picture ni Priya dun sa YouTube. And lahat po ng needs ni Priya, binili na rin po nila dito. Yan. So sa lahat po ng pick up, alam nyo na kung paano po, paano nyo po nalaman ng may puppies. And paano po, ano po yung nagtulak sa inyo para maging interested sa puppies ng Bayabas Kennel? Napanood ko siya sa vlog ni Ma'am Mai sa Bayabas Kennel channel. So, alam ko naman na quality yung mga puppies dito sa Bayabas. Ay, salamat po. Pa-reserve na kayo. Marami pa. Ayan guys, so alam nyo na, may tuta ako, Sky Mighty Kid. Pero reserve na yung 2 male and 3 female sa lang available kasi isang female ikikit po. Yan, tawag na kayo. Thank you boss. Thank you ma'am. Siyempre, ano mami? Namili sila rito. Namili din sila dito ng makiyaw, ng budol ko. So today mga ka-guava, i-release na po natin si Roxy. Yan ang layo ng kapupuntahan ni Roxy. Ito pong bago niyang daddy. Ito. Sir JC. Roxy! Roxy!
Guava. Kinakabitan na po ng mic. Ito po si Sir Jiggy. Sir Jiggy, shoutout mo yung mga kagwaba natin. Mga kaibigan natin dyan, kumusta kayo? Hello, good morning. Nature natin to. Yan. Ayan si Malupitong papansin. Oh. Ayan si Mighty Kid. Angat-ngat na naman yan, oh. Angat-ngat na naman ang bata. Salamat po. Nagtutulong sa kanya nila Mike at Marlon priceless. Ganitong mga alaga. Ito naman si Mighty Kid. Si Mighty Kid. 1.2 million pesos no? Sa labas ay nandun naman si Big Boss na 1.7. So ganitong presyuhan pala ng exotic bullies, pero makikita nyo rin naman na iba rin yung kanyang demeanor. Napaka-bait, tsaka napaka-cute. No? Alam mo, galit. Mamatapang, pero parang siyang teddy bear po. Mabaka. Itong inalaga nila Marlon at Mai dito sa kanyang itong inalaga nila Mai at Marlon dito mismo sa kanilang tahan. Ito na nga mga Guava, dumating na yung signage natin galing ng I Site Ads Corp nila Don Pablo Entrep at ni Ma'am Rafi. Thank you nga pala, no? Salamat sa solid na support ni I Site Ads Corp. Sobrang thank you talaga. So ayan na nga, binubuo na nga nila yung scaffolding para maikabit na yung signage natin. Ang laki ng ginawa nila para sa Bayabas Kennel. Grabe, napaka ganda at solid na support talaga ninyo. Thank you po talaga, thank you talaga. Ito nyo, ayan. Binalatan na kasi ito testing kung gumagana ng mga ilaw. At yan na nga, ang liwanag. Ang ganda, kitang-kita yung signage natin. Kita nyo naman, no? Kasama pa si Kaya Sani bumubuhat ng signage. Lakas pa ni Kaya Sani, ah. Grabe, tatlo lang sila. Ibang klase talaga. I Site Ads Corp. Ayan, o. Sinusukat na nila. At ayan, nakabit na nila. Ang bilis. Sandali lang nila kinabit. Ayan, kita na yung tsura ng ating Bayabas Kennel Pet Supplies. Ayan na siya ngayon. Iba na yung tsura, kumanda na. At ito na siya. Ayan, kita-kas tayo dito lagi, mga kagwapa. Pahulaan yung kanina. Grabe. Lalaki. Injury wins. Napakabago. Alright. Yes. Lilac Tribe. Anak niya may dikit na yan. Dulaan niyo kasi yung nanay. Grabe. Kaabang-abang kapugian niya ito. I've had enough of your shit, I'm about to rage. Get my burst out like I'm in a game. Another 3 shots, take you to a
it off, you look